Hi guys! We will try this soju while watching K-drama. So, here's Brian and I'm Rose. Sabo ka mo iro. Lagot. So, nami saba ni? Tang na? Strawberry? No. Strawberry! Mixed berry. Strawberry ni color? Purple? So, I will try. Palit-palit siya. Nagbibili-bili siya ng soju kahapon sa SNR. So, original soju. Kasi ano siya, kung ano daw ang lasa ng soju. Kasi na-addict na din siya sa K-drama. Nahawa na siya sa akin. So, mag-try kami ng soju. Tapos, di ba may ganyan. Lugar ta. Na, lugar. Chaser, lugar ng sige, mag-little lang. Okay. Wala man may gamay. Wala man may shot glass. What's man yan? Smell. Wala siya alcohol. Original flavor na. Ay! Wala siya alcohol. Si Moton. Wala siya alcohol. Alcohol, magit niya siya. Tatong tilawan. First impression review. Laban. Quarantine diaries. Salami. Chaser kami. Ito na ang baso pala chaser. Lang. Hello, what's So, up? muna akong brother. This is my brother. So, mag-try siya sa soju. Soju. So, Yun daw. Ay sa... Yun na sa daan. Ayaw sa pag-chaser para makabalo ko sa ayaw sa pag-gani ayaw sa gani pag... hindi ka mag-cheater? Oh, kana sa tilawan sa siya. Okay naman ba? Wala pag-hani ingon sa imong... Unsa gani yung lasa? Una, okay ra. Unsa may lasa? Anong lasa? Tagalog? English? Unsa eh. Okay ra man. Dili sa lood? Ha? Sudan ka? Pero pa lang siya, init. Init. Init siya. Init? Giga na sa ref? Init na sa tiyan. Ano sa'yo, tagal ka na? Mainit at siya. Anong sabi mo? Mainit at siya. Okay ra, ikaw ay cheater na. Okay siya. Ha? My God, nagiging palahubog na. Hindi man yan pala hubog. Opa! Anyo nga sa'yo? Opa! Pa, yung tayo, anong tubig. Hindi ka, anit eh. Kalutsag mo ba yan, Mike? Ha? Kalutsag mo. Opa! Opa! Kapal. Kaya ba? While watching Vagabond. So, naubos niya yung soju. So, anong masasabi mo? Anong masayo? Wala, nahubog, no? Wala. Nahubog ka? Wala. Hindi. Sapa, kaya among iro. Saan siya inyo, guys? Kaya among iro. Marag ko, Okay lang. Para lang panduay na hindi mabaho. Tapos, ano yung nafe-feel mo ngayon? Mainit lang sa cracky pa. Pero bakit hindi kayo naganak? Ganon. Hindi kami Korean. Filipino kasi kami, diretso lang talaga. Okay. Okay lang. Parang tanduhay talaga. Pero hindi mabaho. So, yun lang, guys. Annyeong. Bye.